before anything else, i-prepare muna natin ang shrimps. Tanggalin natin itong mga antena. Ganyan. Para di makasagabal sa pagkain natin mamaya. Pero okay lang, nakasali sana ito, pero hindi na lang. Para walang mga lumalampas sa tray mamaya pag sinerve sa table. Pero ito guys, nagsisilbing hawakan mo pagka nagluto ka ng yung halabos na shrimps. Yan kasi ang ginagawa ng lola ko noon. Itinatali lang all together yung yun ang pinaka parang tali at handle ng shrimps. Okay. Ang lalaki. Look at this. Ito ang pinakamalaki nila. Ang laki guys, oh. No? Kita mo? Very big. So, ito pala ang pinakamalaki. Ito. Grabe, oh. It weighs 1/4 kilo, I think. One only. And then, syempre, para safe tayo sa pagkain nito, ay linisan natin itong, kasi malalaki siya eh. Kaya gusto ko nito, gupitan ko dito. Dito, oh. Yan, dyan. Para tanggalin natin yung laman loob. May laman loob kasi siya. Dito nakalocate sa likod. Ayan. Kita nyo yan. Ayan siya guys. Oh. Kaya tanggalin natin yan. Ito guys. Ito oh. Teka. Tanggalin natin ito. Ayan. Kasi ito yung pinakabituka niya. Kaya kailangan tanggalin natin. Dahan-dahan. Ayan. Kita mo? Meron siyang bituka dyan sa likod niya. Kakaiba, no? Sa likod niya ang bituka. Ayan. Tanggalin natin and then wash. Wash ang shrimps bago natin iluto. Okay? Ayan. Tanggal na ang bituka. Meron pa. Tanggalin natin lahat. Hindi ko kasi tatanggalin yung shell niya para maganda dun sa tray mamaya. Pero linisan ko lang. Ayan. See? Tanggal lahat. Okay. So, ganyan ang paglinis ko sa lahat ng ito. Tapos mamaya ay lutuin natin. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Hey guys! Magluluto ulit tayo ng ibang ulam para ngayong lunch. Ito yung pangatlo kong luto ngayon, yung shrimps. Cajun shrimps in my own way. In my own mode of cooking. Okay? I have here big shrimps, already clean. Very big. Ayan. I have 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pieces. And then, for the spices, I have garlic, butter, black pepper, the chili pods, El Guapo from Mexico, and I have here the chicken broth. Okay, at iluluto ko to guys. Antabayanan nyo at ipapakita ko kung paano ko lutuin. Bakit di naka-record? Oh my god, di naka-record yung paghiwa ko nito guys. Ito yung sili na ito. Wala. Akala ko naman naka-record. Ito yun guys, yung El Guapo. Ang tagal ko na dyan sasalita yung pala ay hindi naka-record. Tapos nahiwa na rin yung butter. Ayan, hiniwa ko na. At nahiwa na rin yung 7 cloves of garlic. Ayan, prepared na rin ito. Tapos nandito na rin ito. Ito ang mga ingredients guys. Chicken broth, black pepper. Inulit ko lang kasi baka mamaya hindi nyo nakita. Kasi minsan nakala ko naka-record, di pala naka-record. Okay, ayan. At ang kulang na lang ay ang cornstarch. Ito guys. Lagyan ko siya nito konti mamaya. Pampalapot lang doon sa sauce. Okay, let us start. Start na natin. Sorry guys, biglang na brown out. My God, naman dito sa amin, laging may brown out. So, pagpatuloy ko pa rin kasi sayang.
gawan ko ng paraan by this flashlight. May flashlight ako dito. Nagluluto. Ay, nag-brown out. So, lagay ko na yung butter. Hindi ko naman mahawakan yung flashlight, guys. Ano ba yan naman ginawa nila? Ito. I-melt ko lang itong butter. Sabagay, maliwanag naman konti. Sorry guys ha. Tapos konti lang na canola oil. Maybe 2 tablespoons. Yan. Tunawin natin to. And then ilagay natin yung garlic. Ayan. Madali lang to guys. Hintayin lang natin na mag-brown yung garlic konti. Ano ba yun? Ayan na guys. Kita nyo ba? Sorry guys, brown out dito sa amin. Laging ganyan pagka holiday kasi ngayon is the anniversary of the EDSA. Ay nako. Ano ba ito? EDSA Revolution's anniversary today. That's why pinapatay nila ang ilaw. Di ko maintindihan. Every holiday, every weekend, minsan Saturday or Sunday like that. Tapos minsan madaling araw. Naku, laging brown out dito guys. Okay. So, pagpatuloy pa rin kasi maliwanag naman sa window. And then, ilagay ko na yung chili na galing Mexico. Si El Guapo. My God. El Guapo, guapo. Ayan na guys. At lagyan ko siya ng konting cornstarch. Brown na siya. Wawawi. Naluto na. Asa na rin yung bunting ko? Hindi ko na makita yung mga gamit ko dito. Madilim. And then, a little of cornstarch. Ayan, para lumapot. Yung sauce. Ayan. Tapos, yung pantimpla natin, hininaan ko na ang apoy guys, ha? Okay? Take note. And then, of course, itong ating chicken broth. Ayan. Nor chicken broth. Tapos, lagay ko na rin ang sugar. 1.5 tablespoons. Ayan guys. And then, hindi ko na makita yung may spices ko dito. Saan na nakalagay? May gulay. May gulay. Chimiruchi. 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 Sriracha. Sriracha. To make it more spicy. Ayan, ang ingay ko dito. Lagyan ko siya ng sriracha para magkaroon siya ng konting kick ng sourness and more spicy pa. Oh, grabe guys. So, ready na yung sauce ko. Ready na guys. So, patayin ko na. Ayun, ready na. So, yung hipon na lang ang iluluto ko. Mamaya ito ang ipaibabaw natin sa malulutong shrimps. Ito naman ang iluto natin. Dahil tapos na ito. Ito naman ay ating iluto dito. Paibabaw lang natin. Initin lang natin itong pan. Then dyan natin parang i-grill lang natin.
Ayan, meron na namang kuryente. Yay! Hey, yay, yay, yay. Oh my gulay. Ayan. Kanina, sorry guys, ang dilim-dilim. So, ngayon, mag-ihaw tayo. Magsangag. Parang hindi ihaw, no? Magsangag tayo ng shrimps. Nakita nyo yan? Wow. Oh. Yan lang ang gawin natin, guys. I love this pan. Itong kapal na pan na ito ay matagal na sa akin. Antique na yan. Pero ito'y maraming silbi. Pwedeng pagprituhan, pwede kong ihawan. Ayan siya, guys. Madali lang itong maluto. Please. Nangangamoy. Nangangamoy. Amoy alimango. Then, balik na rin natin. Dito tayo magmula. Kasi dito yung una. Oh, nakita nyo, bumuka na. Ano ba yan? Oh, ano ba yan? Wow. Grabe, no? Wow. Wow. Ayan na. Wow, wow. Luto na. Luto na nga, guys. Ayaw nating ma-over, kaya kunin na natin. Okay, luto na. Wow. Sarap. Yan siya, guys. Lagyan natin ng sauce. Ito na yung sauce niya. Wee. Wee. Sarap. Sarap. Okay, guys. Ito na. You see this? Spicy garlic butter shrimps a la MJ. Ayan. Kita nyo, guys. Ang sarap. Talaga. Okay.
Thank you so much for watching. Magpapaalam na ako. Kain na tayo guys. At hapon na. Thank you so much. Please like, comment, share, and subscribe. At mag-suggest kayo kung anong gusto nyo gawin kong video next time. Kung anong masay nyo sa channel natin. Thank you so much guys. At congratulations. 13K na tayo. Happy ba kayo guys? Okay. Bye-bye na. Love you guys. Mga kachits. Magsalita naman kayo, okay? Love you guys. Here are they. Ito yung mga niluto ko for lunch, guys. Wow! See that? Pag magsipag ka, may kakainin na masarap. Ayun. Diba? Di mo alam yan? Lift man. Ha? Anong taste niya? Lami. Lami? Oh, hindi mo mahulaan kung ano yan? Dahil lami na? Lami kasi. Oh, lami, no? Ngayon na. Hindi niya nahulaan yung kangkong, yung crispy kangkong, guys. Hindi niya nahulaan dahil masarap daw. Tayo.